Diwaw. Kanino ba ito? Kay Marvin. Marvin Abreu. Ito yung Wait Gupitin natin pansamantala na mag-lock. Marvin, ikaw nga maggupit at pantay ka maggupit. Pantay, baka naman Lumagpas ka na naman sa guhit. round 2 na lang, round 2. Sama, wag mo nga isagad. Hindi na sinagad nan. Katulad kanina sinagad mo maggupit. Kaya lumawas yung papel. Yung kalahati. Hindi, yung paglagay niya ng cellophane, hindi angkop doon sa papel. Correct. Patay na natin yung plancha Wag natin. muna. Ay, Hindi pa ako tapos. okay. Bilisan mo't nag-iinit yung plancha. Basta kailangan nyo lang Wala, Bitong. Halika na. Ano ang tawag nito, Dong? Na. Ano? Tela lang, tela. Tela. Kailangan nyo ng tela, plancha, para... Ay, ano lang naman ito, hindi talaga ito yung... Hindi talaga ito parang solid. Pero sa panahon ngayon, kasi nga quarantine, pwede na to para... Okay na yan. Para hindi siya masisira yung paslip nyo. Yan. Tsaka, pag dinano nyo yan, ganyan. Ganyan. Tapos, ganyan. Malay mo, pantay mo. Tapos, Wag mo kailangan pagdikit-dikitin. lagyan mo siya din ng another tila. Okay, sige, lagyan mo ng tela. Tela o tela? Tela. Tela. Tila yan. Tapos, lagyan Nakasaksak ba? yung plancha. Idiin. Kailangan yung plancha, yung tama lang yung init niya para hindi masunog kasi nga Bot-bot. cellophane lang yan. Tsaka, yan. Parang walang init naman. Yan. Wag na. Okay. Record. Tsaka, kailangan, pag ano, Ano? huwag nyo siyang i-stay. Di dapat galaw-galawin nyo kasi nga, baka masunog yung ano nyo. Oh, 21 lang. Per, 21 per. Kamahal ba? Ano? Samangka. Magkano din yung paglalaminate ngayon? Kaya wala din tayong panahon na pumunta para magpalaminate. So, ito yung idea or tips para sa may mga plancha. Yung wala namang plancha, pwede na rin kayong Magkalayo. Panira naman ito. Magkalayo na lang. Hindi rin kayo magkalayo. Gamitin ang sumo. Maganda ito si Marvin isama sa vlog kay iba yung ano niya. Magkalayo na lang. Kung walang plansa, magkalayo. hindi kayong magkalayo. Mainit pa rin yung kalayo. Ayan. Tingnan niyo guys. Kalayo na. Ayan. O, diba? Solve na yung ano ninyo. Kung uulan, hindi na siya mababasa. Tsaka hindi nyo na siya. Tsaka, syempre, ilagay nyo rin siya sa tamang lagayan. Oh. Tulad ng wallet. Sana yung wallet mo? Example sa wallet mo. Okay, ilagay mo yung sa wallet mo. Para makita natin kung may pera ba o wala. Yan. Pera yan. Marami Sumawad siyang na pera. sa hapon eh. Oh, kasya na kasya sa wallet. Dapat. Anong Pangit, dapat? ang pangit namang pagsulat ng pangalan dito. Masapangit ng wallet mo. Yan yung nakita mo dun, no? Oh, pero itong wallet to, mahal to, tag 20,000. Ha? Tag 20,000. Wala, ano pala ito? Balat. Leather. Balat sibuyas. Okay. Marvin, tong buenas yung wallet na nakita mo, ah. Business to. Kasi ano, Ang daming pera makapasok. Tseke. At Laging saka, kailangan. laging tandaan, huwag kalimutang bunutin ang ating plancha. At saka, huwag nyo rin kalimutan i-subscribe ang aking kasama si Marvin. At saka si Rose. Thank you for watching, guys. Ayan. Thank you.